Ngayon naman, didiscuss natin or pag-uusapan natin kung ano yung mga common questions nyo about breeding. So, napakadami kasi ng mga tanong about breeding our pets. And we will be answering at least 6 questions. So, may 6 na very, very common questions na sasagutin natin ngayon. So, before we proceed doon sa 6 na yon, please hit the subscribe button. Okay, if you are playing My DeFi Pet or if you plan to play this game, 'di ba, para sa mga future videos pa natin. Okay, so hindi na natin papatagalin pa, dediretso tayo kaagad doon sa mga tanong. So unang tanong natin, pwede bang maging ibang pet type ang anak? So anong ibig sabihin nito? So kung meron tayong Adonis, halimbawa, ibibreed natin sa isang Tigra, pwede bang yung maging anak niya ay ibang pet type? Ibig sabihin, pwede ka bang magkaroon dyan ng Bugsy? Pwede ka magkaroon ng Rudolph? Diba? Ng Fang? So, ang sagot doon is both yes and no. Okay. So, dun muna tayo sa basic. Basically, hindi pwede. No? Kumbaga, kung nag-breed ka ng Adonis tsaka Tigra, you have 50% chance na meron kang Adonis or 50% chance na Tigra yung kakalabasan ng breed natin. So, ganun siya, no? Ganun siya palagi. Unless, okay, so later titingnan, unless meron siya nito, no? Yung tinatawag natin na Genesis. So, ito yung symbol na yan. Kung meron kayong pet na may ganyan, okay, kung napansin niya may ganyan. Tapos, pag clinic nyo yan, lalabas dyan is Genesis, chances of mutation of spring. Okay? So, ano ba yung mutation? Is an alteration in the genetic material of a cell. So, ibig sabihin lang yan, if yung Tigra nyo halimbawa ay may Genesis, tapos siya yung ginamit nyo pang breed, yung kakalabasan na child ay pwedeng iba doon sa parents. Okay? So, kung nag-Adonis ka and Tigra na may Genesis, pwedeng maging anak nila is Bugsy. Diba? So, ito naman, rare conditions, no? Kasi, so far, no, ngayon, konti pa lang yung merong ganito na sign. Okay? So, as we go on pala, ang ipapakita ko sa inyo is mga actual actual breeding na, no? So, mga nangyari na talaga. So, yun yung basis nitong mga pinag-uusapan natin. For example, yung breeding 1 ko last July 15, 2021. So, actually, pinakita ko to dun sa aking past video, no? Na nag-breed tayo ng winged popper, okay? Tsaka fang. So, nung breed natin sila, sabi natin may 50-50% chance na winged popper or fang yung lalabas na child. Okay? Kasi wala namang Genesis. And true enough, ito, yan. Nakakuha tayo ng winged popper. Okay? So, ganun siya, no? It's just a proof, no? Nung nangyari talaga yung breeding talaga. Na nakita talaga natin na ganun siya. Okay? Second question, pwede bang mag-breed kahit hindi pa evolved? Ayan. Ang dami kasi ng mga iba-iba ng sagot no? Pag nagbabasa ka sa mga social media na pwede daw, kailangan daw evolved muna para maganda yung kakalabasan na child. Yung iba, kailangan pag magbe-breed ka ng hindi evolved, kailangan both na hindi evolved. So, sinubukan natin yan, no? Okay. So, yung breeding one natin, yung kanina, yung mother natin na winged popper, evolved na siya. Evolved na. Tapos yung fang, evolved na din. So, ano lang siya, normal, no? So, nakabreed naman tayo. Okay? At lumabas nga itong winged popper natin. And then, nagbreed ako ulit actually. Okay? Using the same fang. So, si fang ulit. Tapos, may isa pang fang. Okay? Using the question number 1, alam natin, 50% chance fang, 50% chance fang. So, malamang sa malamang yung anak niya fang. Okay? Pero ang point dito, yung una kong fang na ginamit is evolved. Yung pangalawa ay hindi pa evolved. Pero, naka-breed po tayo. Okay? So, ang sagot doon, yes, pwede ka mag-breed kahit hindi pa evolved. Okay? Next, meron bang sex o male or female ang DeFi pets? So, masasabi ba natin na ito lalaking fang, babaeng fang, ganyan. No? So, sa ngayon, wala pa. Okay? Wala. So,
Pwede siyang mag-play as a mother, pwede siyang mag-play as a father. So makita natin dun sa breeding number 1 natin kanina, etong fang ko, okay, yung winged fang natin, ay father. Okay, father. Dun sa breeding number 2, ginawa ko siyang mother. Wala lang, maiba lang, no? And, yun, no? Nag-work naman parehas, no? So, si Fang nag-play as mother, nag-play din as father. And, gumanda naman either way. Yung next, pwede bang i-breed ang parent sa child? So, isa to sa mga amazing discovery ko during breeding na, uy, ang galing naman ng may DeFi pet, hindi pala pwedeng i-breed yung parent sa child. Kasi nag-breed ako ng isang Fang at isang winged popper. So, nagkaroon tayo ng Gen 1. Yung Gen 1, i-breed ko sana dun sa Fang na original kasi yun yung may pakpak. So, hindi siya pwede. No? Gusto ko to ipakita in actual. So, pag pumunta tayo dun sa game, okay, sige nga, punta tayo sa Happy Forest. Yun. Okay, so halimbawa, pinili natin to, no? Si Fang. So halimbawa, di ba, pwede tayong pumili ng ibang pets na pwedeng father, ayan, pwede, di ba? Pero, nung itatry ko yung ano niya, yung child niya, which is the winged popper, eto siya, ayun, no? Nakalagay na dyan ay children, no? So, this Gen 1, hindi siya pwede. Okay? So, cannot be. So, ayun siya. Alright? Okay, next question. Merong horn ang both parents. Pwede bang walang horn ang magiging anak? Tingnan natin, no? So, halimbawa itong breeding 3 last July 17, 2021. So, ito ulit si Fang, yung winged Fang. And then, a Venom. So, itong gagambang to, pares silang may horn, di ba? So, ang question natin, posible kaya na yung anak nila walang horn? Okay, so remember muna natin na since sila ay both parents, merong 50% contribution si Fang at 50% contribution si Vino, diba, as mother and father ng child. At maintindihan natin to by knowing na merong 8 body parts yung kada pet natin, diba? And each body part ay merong 4 different traits. So for example, yung horn. Yung horn na body parts nitong Fang, meron siyang 4 different traits. So yung unang trait, which we call primary trait, it contributes 30% in the case of horns. So ito yung nakikita natin sa personal appearance. So dito kay Fang, yan. So yan yung 30% primary trait niya. Tapos, meron pa tayong dalawa na hidden trait. Okay, so tatlo na, no? Yung dalawang hidden trait na yan ay horn din, pero ibang klaseng horn. Okay? And then, yung isa, hidden empty trait. So, wala. That's 10%. Ibig sabihin, dito kay Fang, okay, yung contribution niya na 50%, 90% of that contribution, pwedeng magkaroon ng horn yung magiging anak. Okay? In which, yung 30% or yung primary trait is yung gantong klaseng horn. Okay? So, since dalawa yung parents natin, yung 50% contribution, 90% chance lang na may horn. Okay? Tapos si Venom, meron din siyang horn. So, 50% times 90%, merong 90% chance to have a horn yung kanilang magiging child. Ano ibig sabihin nun? 90% lang. Ibig sabihin, pwedeng walang horn yung magiging child nila. Okay? So, posible po yun. Kaya huwag kayo magtataka pag, yung brinid ko naman, parehong may sungay. But yung naging child, walang sungay. Okay? So, ganun kasi yung computations. Kaya minsan, parang nagtataka tayo, mas pangit pa nga yung anak na nagiging resulta. No? So, meron lang pong mga probabilities. At syempre, siguro, minalas ng konti kasi 10% chance na nga lang, no? Tapos yun pa yung nangyari. So, luckily naman dito sa breed number 3 natin, ito yung naging child natin, no? So, meron naman siyang horn. Okay, so it's a Fang. So, ayun siya, no? Nag-combine yung kulay. Kaso, sad, walang pakpak.
Okay, so for more information about those computations, okay, may mga probabilities na, you can visit the link no, on your screen, so official website ni MyDeFiPet. So dun po natin makikita yung mga probabilities kasi iba yung computation ng percentages ng traits when it comes to the wings, yung aura, tsaka outline, no? Kasi sila yung kumbaga rare body parts natin. Alright? And then, lastly, so last question na to for now, no? May benefit ba sa stats ang breeding? So, ito rin yung common question. Nag-breed ako, but parang mas mahina naman yung lumabas, but parang ang pangit naman. Kasi usually, we expect that when we breed, dapat sobrang ganda agad nung kakalabasan, no? So, based again on actual scenario, yung ipapakita ko. So, itong papakita ko is just based on my experience, no? So, ito yung mga Gen 0 na Fang na meron ako ngayon. Lahat sila level 10. So, pantay-pantay po yan. Okay? Andyan yung mga stats nila. So, HP, attack, crit, speed. Okay? Yun lang muna 4. Di ko na consider yung silver. No? In preparation for the PvP. No? So, inadd ko sila, no, yung 4 na yan. And then, andito yung total. So, para makita natin siya in totality. Mostly 1,088, no, itong tatlo kong Fang, tas itong isa 1,119 dahil meron siyang horn, no. Ito kasing tatlong to walang horn, no. So dito niyo rin makikita na the more body parts, the better, okay, in terms of stats, no. So andyan siya. Ngayon, yung mga breed natin, nakita niyo yung breed 1, breed 2, breed 3 natin kanina, dalawang Fang yung nakuha natin, di ba, na Gen 1. So ito na yung Fang natin na Gen 1, okay. Both meron namang horns, okay, eyeglasses and amulet. So, okay yun, no? Sadly, wala pang wings tayo na nakuha. Tinotal natin yung stats nila, both 1-1-2-1. So, if we compare here, meron namang improvement, no? Although, very, very small, di ba? So, kayo na yung mag-judge kung gaano kalaki, no, yung improvement na yan, if you think it's worth it or not. All right? So, yun lang muna, no, for the questions about breeding. I'm sure madami pa kayong questions, and if you have those questions, you can comment it. No, pwede nating i-cover on the next video. Okay? So, please subscribe guys if you are playing this game para sama-sama tayo, di ba, na nag-explore nitong MyDeFiPet as it progresses, no, malayo-layo pa yung ating tatahakin, no, para sa game na to, sa marami pang progress. So I hope na with the information you got, no, in terms of playing MyDeFiPet, you are now better than yesterday.